Pang-apat yun mga ka-hunter. Sapul. Ninahulog. Tibay. Sapul. Shoutout nga pala sa mga arganers dyan, mga hunters. Shoutout nga sa inyo dito lang sa baba. Kasi di ko nadala yung ano ko lista. Pasensya na kayo bihira ka dahil makapag-vlog, busy kasi ako. Shoutout sa inyo dyan lahat. Salamat mga kaargan.